Hi guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa SM. And guys, yung mga playground ng mga bata. May tugtog. Department store ng SM. Yung mga pillow. Punta tayo guys sa food court. Sa mga hindi pa nakakaalam ng SM Daet. SM City Daet guys. Ayan, meron din ditong David Salon. Ito guys yung food court. In fairness, madaming kumakain. Palibasa guys, Sunday. Ayan ang daming kumakain sa food court. Ayan. Tapos yun naman guys, sa corner na yun, ang cinema. Punta tayo guys doon sa dulo. Sana walang sound. So, ang daming kumakain. Ano ba yan? Kainan din pala siya. Ang Coco Live. So, ayan guys, ang Daet. Ayan. Halos ito guys yung kabuuan ng Daet. So, nakikita nyo guys, yung cathedral. Ayan ang cathedral. Hindi pwedeng i-zoom. Pero yun guys, yung cathedral ng Diocese of Daet. Ayan nasa harapan tayo ng SM. So, kung makikita nyo, malawak pa ang mga bukirin sa mga bandang doon. Ayan guys, Tapos may ano pa siya, may hamog. Kasi marami pa talagang puno dito sa Daet. Ito tayo guys dun sa dulo. May Alvisa rin dito. Ayan, so kung gusto nyo mga magpadala. Ayan guys, Yun lang. Ito ang SM. Third floor. Ayan guys. So marami na rin dito ang mga establishment na pwede nyo puntahan. Yun lang guys. Bye bye.